umagang balita. Si Jham, Albert Bukaw, navigator namin may defect. May sinasabi. Sinasabi si Jham. Ano tayo? Ano tayo lalabas? Pala yung sabihin, hindi tayo dadaan doon sa... Ayan po, may dokumento namin ang unang plano para maligaw po kami. Imbis na mapabilis, napatagal pa ang biyahe namin. Parang walang balak mo eh. Franco! Ayan po, si Franco. Ay gagi, lalim. Lulubog yung Jham. Pero nga kami, sisisid kami. Hindi lumubog ka. Sino daw niya dating araw? Sino? Araw daw, tatagal. Ano dyan? Ano dyan? Tsaka si Jermaine, no? Ano? Sige nga dyan, sige. Puta, gago, mamaya malurid kita, mapalitan ka. O dyan o. Sa kaya na mangyarog, bibitawan ha. Di baling malubog ka. Bibitawan to. Ayun na, nakawan niya. O dyan o, bibitawan na. Ano sila nakaharap dito? Wala mo to dyan, lumakoy ka kay Yalim. Ayun, dyan eh. Nakakaos ako. Sige, tayo, parang. Baron. Oh, yun. Big fish na. Ano? Dali, panalo mo sa ulit na. Sa ulit na katawa dyan. Sige mo si Baron. Oh, 4 minutes, grabe.
Sira na pre.